Yan. Ang pagkarabi, kakapsat, gagaya. Magandang gabi po. Hi, Mighty. Hi, Manang Sharma. Kumusta? Eto. Ito ba di ka na bagyo? Hindi man. Si kami din Ramuros na layos. Nag-fix na tito doon tayo dito ako eh. Ito, banda Project 7, banda SM North. Oo. Makas ng ulan. Pero okay lang, parang hinamad akong lumabas kanina eh. Buti na lang tumigil. Sayang, may mga kasama pa sana tayo. Hindi na nakarating. Oo nga. Meron pa nga sana kaming kasamang photog eh. As in, official photog ng NCCA. Wow. In-invite namin, tsaka yung iba pang mga writers, hindi rin nakarating kasi umuulan. Dahil sa ulan. Makas ng Oo. ulan, no? Baha sa Espanya eh, natakot sila. So, ang ginawa ko pa nga, umikot from Intramuros. Oo nga. Punta akong TAF, nag-MRT. Awa ng Diyos, after 2 hours, nakarating ako ng Quezon City. Layo talaga. Anyway, magandang gabi po ulit na Ibagarabiyo, kakapsat, So, gagaya. Para po sa... kami po ang Gumil o Gunglo Tagiti Anurad nga Ilocano. Or kami po ang Association of Ilocano Writers in the Philippines, Metro Manila Chapter. Yan. At actually, konting introduction lang po ulit about our event. Kung naalala po ninyo, noong August 30, magkakasama ulit tayo sa Magnet Cafe sa Katipunan. Nakakalungkot tayo ang nagsara ng Magnet. okay. Susulat ko nga sana sa write-up ko about dun sa event. Wag na. Pero hindi, na-mention naman. Pero, di ba, parang nagsara. Pero, sa pagsasarang yun naman ng Magnet, it also opened doors for us sa... Saan? Sa conspiracy. Okay, so that's why we're here tonight. Yes. Kahit wala si Professor Bim Nadera today, we'd like to thank him for this opportunity kasi tingin ko tayo bilang mga Ilocano writers nagkakaroon ng isang opportunity para mag-expand to a wider audience. Di po ninyo natatanong, ang ating mga performances nung August 30 ay naka-upload sa YouTube at napanood na ng mga Ilocano sa US at Canada. Sabi nga ni Manong Ben, di ba Manong? Yung mga nag-email from US, nakalain mo yun Manong. Yeah, tsaka dun sa mga nasa Facebook din, hindi lang email, ang daming nag-comment talaga. And sabi nga nila, wow, galing. Yes. Lalo na yung anong performance kaya yon. Ilocano rock and roll. Wow, Yeah. Anyway, ngayon pong gabing ito, sabi sa akin ni Manong Ariel, na sabi ni Professor Bim, meron tayong isang regular stage once a month, every second Tuesday, Manong Ariel? Yes. Dito sa Conspiracy nga. So, papasalamat ulit tayo sa management ng Conspiracy at kay Sir Bim. At it's a way for us to express our poetry. At syempre, ang commitment natin, upload ulit sa YouTube. Yes. Oh, ayun yung venue for us para hindi puro lapis at computer lang ang hawak natin. Tama. And microphone. Tama. Diba? Kumakapal lagi yung salamin ko eh. Ito, anong kumakapal ngayon dito mukha? Ay, mukha. Ay, dito, ang kakapal sa atin, mukha. Dahil nasa stage tayo, magbabasa ng mga poetry. Kailangan natin yun. Okay. So, pwede na ba tayong mag-start? Go. If you would remember, doon po sa Magnet din natin, iba-ibang new poetry expressions yung mga pinakita natin. And some of them, at hindi lang new, kundi meron ding traditional, tulad ng dalot. At iyon nga po ang gagawin natin ngayon, papakita po ulit natin yung dalot sa pamamagitan ng, ano na nga yung gagawin ng ating magdadalot ngayon? Yung magdadalot sa atin ngayon, hindi na ito dalot ng mga nagliligawan. Ito naman ay isang dalot na panalangin. So we will pray, parang ganun din. Parang Okay, ganun. so makikinig tayo sa dalot and at the same time, iyan na din po yung prayer natin. Is it to start, no? Yes. Okay. At ibibigay ito sa atin ni Manong Ben Kapakungan. Prayer.